Nagmula sa pamilya ng mga musician si Paolo Onesa. Dati siyang nagpe-perform sa mga local bars sa Zamboanga. Pero higit na napansin ang talento ni Paolo sa pagkanta nang maging finalist siya ng The Voice of the Philippines Season 1 noong 2013. Nagkaroon din siya ng pinakauna niyang single, ang Sky Club, at isa rin ito sa mga inawit niya sa The Voice of the Philippines. Put your hand in my hand and we will stay. Sumunod na taon nang inilabas ng MCA Music ang kanyang debut album, ang Pop Goes Standard, at inirelease ang kantang Lucky in Love. I've been so lucky, it's true, yeah, lucky in love. Ang rendisyon niya ng When I Was Your Man. And I take you to every party, cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. At You Are So Beautiful. Oh, beautiful. Oh. To me. At ngayon, sa tulong ng kanyang bagong record label na Homeworks Music, inihahandog sa atin ni Paolo ang kanyang pangalawang studio album, ang Handwritten, na punong-puno ng inspirasyon, kasama ang carrier single nitong Take You Down. Welcome to Letters and Music. Thank you. Teka, where's Paolo? Parang hindi naman yun si Paolo. Kasi ako nakapanood ako ng The Voice. Yes. And then ikaw yung isa sa mga contestants na very bigatin talaga. So, and then, ang alam ko, nag-crooner, jazz, ganun. Pero this time, iba na yung genre mo. Medium na. What made you decide to switch other genres? I decided to switch other genre itong EDM nga kasi parang it felt natural lang. Saka parang gusto kong i-release yung own music ko naman, own original music. Kaya, ayan. Yep. So, yung song kanina is Find You, which is your original composition. Yes, original composition, Find You. Yung Find You, pero ako marami na akong tanong, pero mas maraming tanong ang mga fans mo sa aming Facebook fanpage. Kaya unahin na natin si Judith C. Perez. Sabi niya, hi, Letters and Music, and to your guest, Mr. Paolo Onesa. We'll ask to him, I just want to ask him lang po if kanino niya nais i-dedicate ang single niya ngayon na Take You Down. Sa real life o nakaka-relate po ba siya sa kanta? Maraming salamat po. Yes. Thank you, Judith. Based sa experience ba ito? More of, dahil nakikinig ako ng maraming EDM music. So parang na-inspire ako sa EDM music. And then nakasulat ako ng EDM track na Take You Down nga, which is my single now. At yun, siguro kung i-dedicate ko sa mga party-goers na lang siguro na mahilig mag-nightlife or anything. Ganun. So it's just about enjoying the music. Ano ba nauna pag ikaw yung nagko-compose? Melody or yung words na agad, yung lyrics? Yep. Minsan kasi, pero mas maraming beses na melody ang yung music ginagawa ko muna. Gagawin ko yung music. What and then, instrument yung ginagamit mo? Keyboard and guitar. Keyboard. Nasa iyo na ang lahat. Keyboard, guitar pa, tapos composer pa, tapos dancer pa. How to be you. Paano mo naman nagagawa yun? Like, ilang minutes mo ba ilang minutes ka nakaka-compose ng isang song? Ako kasi passionate lang talaga kasi ako sa music talaga. So, dati parang bago-bago lang rin ako nag-keyboards. Yung Take You Down, kinompose ko sa keyboard. So, parang yun, nandun lang talaga yung passion. Parang hobby lang, no? Ganun. Parang ganun. Pero, pag ako nag-write ako ng music, lagi ako in the moment. So, minsan, pag yung nandun yung idea ng song talaga, overnight natatapos ko yung song, parang ganun. So, nice, ganun kadali. Pag-inspired, so inspiration is everywhere naman kaya. Yes, kaya dapat inspire bago mag-compose. Yes, yes, totoo, tama. Ito naman galing kay Frances Annalyn Sia. Sabi niya, good afternoon po. Ask ko lang sa guest niyo now na ang idol ko na si Paolo Onesa. Sino po sa mga OPM icon ang gusto mo makasama sa isang concert? Sino ba iniidolo ni Paolo? Yung iniidolo ko ngayon si Coach Bamboo, yung coach ko sa The Voice. Ever since, nagbabanda kasi ako dati. Puro tugtugang Bamboo, hallelujah, rock and roll. Ganun ako dati. Yes. Yep. And then sa OPM, iba gusto ko ma-collaborate. Hopefully, siguro KZ Tandingan. KZ Tandingan. Sabi nga niya yung question niya is sa isang concert ma-collaborate. No? Yeah, feeling ko hopefully sana si KZ. Why pero not? Why not? And kailangan ko i-prove muna sa music and all. Pero, ayun, hopefully. KZ Tandingan and for sure si Sir Bamboo. Sir Bamboo talaga, si Coach Bamboo. Coach Bamboo, coach mo na rin. Yes, makikikoach na din ako. Ito naman galing kay Criza Ray Reyes. Good day, Letters and Music Tropa at kay Kuya Paolo. Bakit po naisipan nyo na mag-shift ng other genres? Yun nga yung tanong kanina. Pero love din naman namin yung ikaw kahit nung standard pa mga inaawit mo. Love always, Kuya Paolo. I love you to the moon and the back and the back and the back. Ano ba yun? May super moon raw kahapon. Pero na-explain. Oh yeah, super moon. Oh, diba? Yesterday, last night, hindi ko na siya nakita. Kaya, ano, mga 2034 pa ata yung next makikita natin yung super moon. Pero anyways, yung question niya, which is nasagot mo na kanina na nag-switch ka ng genre dahil ito talaga yung gusto ko. Yeah, ito talaga yung gusto ko. Tsaka parang gusto ko, magbigay ng bagong music na pwedeng enjoy ng tao tsaka masayaw or na. Yung album na to, actually, yung hawak mo is... Yes, napag-usapan natin mamaya-maya. Yes, puro good vibes lang talaga yung goal ko dito with the music dito is to bring good vibes, share the joy of music lang talaga from my compositions. At yun. Eto naman, galing kay Mersa Kirani. Lovely, sabi niya, Kuya Paolo! Hello! Hello, sis! Gaano mo kami ay, naku naman. Sabi niya, gaano mo kami kamahal ng mga fans and followers mo? May tono ba? May tono, parang ganun eh. Gaano mo sila ka-love? Ako, mahal na mahal ko kayo, siyempre, kasi kung wala kayo, siyempre, hindi ko magawa yung music ko ngayon. And I'm doing music for you guys naman, so I hope you... ma-appreciate nyo talaga yung music ko ngayon kasi pinaghirapan ko, pinagtsaga ko para sa inyo lang talaga and mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ko kayo. Very sweet naman. Yes. Coming from Kuya Paolo. Bisaya ka ba? Bisaya. Bisaya, matitanda ko. Direk. Tagalog ko ba? Baka balagtod ba? So, mamaya na lang namin ita-translate na mag-uusap muna kami. Bisaya. Asa mong kawi? Oo, mga proud bisdak yun. Yes, diba sa Ingon bitaw sila na maayo daw mo kanta mga bisdak. Naiintindihan nyo yun? Hindi, no? Eto, move on na tayo. Mag-move on na tayo sa next question. Sabi ni Mary Grace Enriquez, sabi niya, sino ang inspirations mo sa iyong music career? Ako na-inspire lang ako sa mga ibang artists na nakikilala ko, naririnig ko sa radio. Parang they inspire me to go on kasi parang ang ganda ng music nila. Kailangan kong mas pagandahin siguro, healthy competition. Yes, malin na challenge ka. And inspiration sa pagsulat or kahit sa music, kahit saan lang kasi parang... Sa love life meron ba? Tinanong talaga, no? Secret, move on na tayo, question. Parang ayaw sagutin ni Kuya Paolo. Pero ito muna, pag-usapan natin ang album mo. It's out this year, right? It's out this year. Yes, and then you have 8 tracks. Yep, I have 8 songs and 1 bonus song. Version siya ng single na lalabas din. Yes. Yep, ito. It's called Handwritten kasi handwriting ko ang ginamit sa pagsulat ng songs. Ganda. Tapos EDM yung itsura, blue, chill, cool. With the astig talaga. Blonde hair. With the blonde hair. Ayan, EDM. Yeah, it's cool and it has 8 songs nga. And then for sure you have songs na you would love to hear. I vouch for it. Tsaka may isang Tagalog song at lahat good vibes at may story lahat kaya. And I'm sure gusto nilang marinig ang second song mo. Yes, yes. Na binanggit kanina yung Take You Down, right? Na kinompose mo din. Na kinompose ko rin at nag-work ako with awesome producers talaga. And Lumabas na yung music video nito. Ayan na. Ito ba yung nakikita natin sa likod? Yan, yan. Ayan. Take You Down. May juice sa likod. Sumasayaw. Ayan. Nasumasayaw na, oo. Galing, oo. Ang galing. Watch me whip, nene. Oh my God. Ako nag-proclaim eh. Yes, and hindi pa nila naririnig ngayon. Kaya let them hear your newest single. Yung Take You Down. Take You Down. Kaya hindi ko na lang bibitinin yung mga ka-letters and music natin. Kaya let's give it up again for Paolo Onesa! Here we go. Yeah, thank you. Yes, we are back. Welcome to Letters and Music. And Take Me Down. Hey. O, diba? Napapasayaw talaga kami dito. Lala na si Kuya Cesar. Kaya eto na. Congratulations sa album mo. Bagong-bago na Paolo Onesa. Thank you, ano bang masasabi mo sa mga fans mo na inintroduce mo ngayon muli ang iyong bagong sarili? When it comes to music naman. Sa Paoloers ko, maraming salamat talaga ever since nung The Voice hanggang ngayon. Talagang nararamdaman ko yung support ninyo with the music. Ina-accept nyo pa rin ako kahit nag-iba yung music ko. Kaya, thank you. Pero this growth is for you. Yung music ko, it's for you talaga. And I say thank you talaga. And I can't ask for anything more. So. Yeah, very sweet naman si Paolo. And now, let's talk about your album. Kailan ba namin o saan namin makukuha yung album mo? Ito na. We have exciting news. Ay, ito na. We have exciting news. Available na ba siya ngayon? Hindi pa siya available ngayon. Pero magkakaroon kami ng first ever album launch. Paolo Onesa, Handwritten. Let's go! Yeah! It's going to be on November 25. Magkita po tayo sa Star Mall EDSA show at 5 p.m. November 25, Friday po ito. Ito yung first ever album launch ko. Mapapakinggan nyo na lahat ng songs, lahat ng pinaghirapan ko with the songs. Makikita nyo ng live. At ako, dito sa TV, makita nyo ako live dyan sa Star Mall. Hindi lang sa TV, kundi mayayakap nyo na din si Kuya Paolo. Ayun na nga, tama. At may signature pa, for sure. At selfie. May selfie pa tayo. Oo. Wacky pose. Mga wacky pose. Pero eto, ano ba yung pinaka-favorite mo na song sa iyong album? Kasi ang dami eh, 8 tracks eh. Meron ako nakita yung LDR. Yung LDR. Di ba long distance relationship yun? Baka hindi ko pa makanta kasi. Pero surprise. Ano, yung LDR is a composition mo din. Yes, it's called LDR, tama, long distance relationship. At ito'y, it's an emotion that I felt at during writing this process. Na maririnig namin in the future. Kaya natanong ko lang kasi for sure naman may mga LDR dyan na nanonood. Kaya grab na ang copy ng album ni Kuya Paolo kasi maraming mga tracks and yung mga latest single niya, yung Find You and Take You Down. At syempre, meron ka bang mga upcoming gigs or shows? Yes, mag-start kami sa album launch on 25. Tapos ipopost namin yung shows namin sa social media sites. Yes, invite them to follow. Yes, follow me on Facebook. It's Paolo Onesa and Paolo Onesa PH for the artist page. Twitter, it's at Onesa Paolo, and Instagram, it's at Paolo Onesa. We'll be posting the dates very, very soon. And then the album will be out, I think, maybe 2 days after the album launch. Kaya ako excited na ako. Kaya excited na. We are excited for you. Thank you. And syempre, meron ka bang papasalamatan ngayon? Yes. From head to foot. From head to foot. I'd like to say thank you for my head. Your head. Thank you, Mommy, Daddy, for my head. Okay, thank you so much, Homeworks Music, sa label ko. Boss JR, baka nakikinig siya ngayon. Maraming salamat for believing in the talent na I can showcase sa managers ko, Ayel and Annie. Thank you, Perry. Hello. And thank you, Homeworks Music. And sa sponsors ko, maraming salamat po sa Mosimo. Bieber. Mosimo, thank you so much. Converse, thank you so much for the shoes. And To Go Travel, thank you for sponsoring the music video. Sobra 690 Salon. You know! GAOC Dental, maraming salamat po. Doctors Manny, Pai, Kalayan, maraming salamat po. Last request naman, Paolo. Pwede ba kaming, for sure, meron ding nakakamiss ng konting-konti lang ng mga, ng dating pagka-crooner mo. Meron ka bang sample lang? Sample ng OPM song mo na gusto kasi we really support OPM eh. Kahit konting-konti lang. Eto na lang Ipagpatawan mo, ako ay nagkasalanan. Binibini ko, sana'y maintindihan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo. Ngunit parang sa'yo ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mong minahal kita agad. Ang galing! Kasi eto lang, it really shows na kayang-kaya mo. Kung anumang genre ibigay sa'yo, kayang-kaya mo siyang gawin. From soulful ballad to EDM na nga, sabi mo nga. Kapwa-singers. EDM, oo. Kapwa-singers tayo. And eto nga, bago tayo magtatapos, gusto ko munang may babatiin muna tayo. Sige. Eto, pwede mo ba i-greet ang nagbe-birthday ngayon? Yes. Happy birthday to Benji Branya. Happy birthday to Benji Branya. Greetings coming from Don and Ernest. Okay. Happy birthday sa'yo. Pahingin ng pagkain. Oo, at cake. Chad, laging... Ay, ako na yun. Unless kung gusto mo maging host din ng Letters and Music, pwede din. Maraming salamat, Paolo. Daghang salamat kay ni Annie Yucadere sa Letters and Music. O niya, imo nang ginapromote ang iyong album. Salamat kayo. Pag may concert ka na, o concert na, diba? After concert or next album naman, balik ka naman dito sa Letters and Music. Thank you so much for being with us today. Thank you sa lahat ng nanonood. Thank you. Pero bago po tayo magtapos, nako guys, laging maging updated sa mga happenings dito sa Letters and Music. Just log on to our Facebook fan page, facebook.com/lettersandmusic, at send us an email at lettersandmusic25@gmail.com, at mapapanood nyo din po ang mga past segments at episodes ng Letters and Music sa youtube.com/lettersandmusic, at napaisa, mapapanood nyo din kami at ang iba pang programs ng NET25 via live streaming. Just log on to ecobroadcasting.net/NET25TV. At gusto ko na din po magpasalamat sa aking sponsors, si Dr. Michelle Ambistar, my dermatologist, and to Ms. Danilyn Roliera of Princess Daria Boutique, and to Doc Lawrence Law of Lip Surgical. Maraming salamat po. And thank you so much. Thank you again. Thank you so much. Salamat sa lahat. Ayan, sa susunod ulit. Yes, ayan po. Bibitinin muna namin kayo. Kaya papaalam muna kami ni Kuya Paolo. I am Chadlyn, and I am one with 25. Bye. Bye. Congratulations. Thank you. Woo-hoo, Paolo. Dito po kami nagtatapos ngayon sa... Yes, nagtatapos. Pinas na 95.5 mamaya po. Yes.